Hello mga Yiniens! Good morning! This is ShibiTV. Please don't forget to subscribe your channel. Click the button para sa video na upload ko. Mamaya sa namin yan, sabi tayo ngayon sa may Mitsubishi Lingayen, no? Silipin natin mamaya, silipin natin yung scooter nila. Yung bagong scooter nila yan, yung bagong scooter namin yan, yung dito sa Mitsubishi lang gawin. Product ng Kiwi. Kiwi mo lang yan. Yung brand niya. Okay mga Yiniens? Maraming tara, samahan niyo ako mga Yiniens. Yung Petron, ayan, papuntang bayan ng Lingayen, Pangasinan. Ito yan yung Sinpilco, ayan yan, yung Barangay Tuntun, ayan, papuntang yan, bayan ng Binmali. Ito ang bayan ng Binmali naman yan. Ito naman yan sa Mitsubishi, ayan yan, sa Lingayen, Pangasinan. Naman yan, tara, silipin naman yan yung Kiwi na brand na dito sa nila. Diba yan, yung brand ng Kiwi, yung scooters ng na Mitsubishi. Yung brand niya is Kiwi Icon. Oh, Kiwi Icon. Naka-lead light na ba ito, boss? Lead light na? Oh, ito. Yung ito? Yun ang lead light niya. Oh, ito, naka-lead light na daw ito pa. Nanganyan yan. So, ayan. Hi, lead light. Ayan. Ayan. Shout out lang kay Seron. Ayan, Seron. Shout out dito sa siya yung mekaniko dito sa may Mitsubishi Lingayen. Okay, may yan. Dito ang harap niya. Naka-display yung harap niya. Tapos yung sukat ng gulong niya is 14 by 9.0 by 14 dito sa harap. Naka-display yung harap niya mga yan. Tapos ito yung yung niya, yung atakan dito sa harap. Malawak din, mga isang dangkal, ganyan. So ngayon, yung likod niya is naka drum brake, hindi siya naka disc brake. Tapos yung sukat ng gulong niya ngayon is tingnan natin. Ayun, 90 by 90 sukat ng gulong niya, 14 yung rim niya. Ay ngayon yan, tingnan natin yung ngayon yung niya, tila niya dito sa upuan, maganda naman. Yan, tibay. Tingnan natin yung compartment niya. Ito. Yan. Ay may yan, so malalim din. Pwedeng lagyan ng mga gamit. Pero yung helmet di kasya dito, pero maluwang na, okay na, maluwang. Tapos yung fuel tank capacity niya, sabi ni brother nasa 5 liters daw ito. 5 liters yung fuel tank capacity. Okay. Tapos ito may yan, so dito meron siyang dito charger. Ayan, charging port dito, pwede kayo mag-charge. Ayan, may tapos lagayan na dito, pwede lagayan ng mga barya, pwede rin dito. Yan, dalawa siya, kabilaan. Kaya din, kasya isang kamay. Ayan, dito may charger port dito. Ayan. Tapos mga yan, so niya dito, yung busina niya, busina, high low, tapos yung may pass light din. Ito yung pass light niya. Tapos yung flasher niya. Okay. Naka-digital na to, naka-digital. Ito ang placer niya. Ayan, naka-digital. Parang Aerox, dito yung placer niya. Ayan mo. Para siyang Aerox. Dito pala yung sa gilid. Ang ganda. Naka-design siya sa ilalim. Tapos kabila. Ayun. Okay. Tapos mga yan yung niya, yung naka-digital na siya dito. Meron tong kill switch yan. Tapos mga yan, ang gagandahan dito, pag i-start mo to, teka lang, start natin. Yan. Meron siya naman yan yung itong Naka-tubeless dito. tubeless na to? Oo, naka-tubeless to. Tubeless na pala to? Oo, naka-tubeless yan. Okay, dagdag ko lang yan, naka-tubeless na pala to. Ito. Ito may yan, ito yung yung pag sininstall mo to. Ito may yan, pag pinatay mo pala to, automatic yan, namamatay yung makina niya. Okay, may yan. Ito yung kill switch niya, yung motor ngayon. Yan, namamatay yung makina niya. Okay, may yan, so may yan sa araw tayo yan dito sa may Mitsubishi Lingayen. Shout out lang kay Seron, dito yung mekaniko dito. Okay, may yan, no? Sana sa buting kalagayan. Keep safe, God bless everyone, more power, and bye-bye!